Hi guys! I'm in the company and it's raining here. O maulan. Oo, minsanan lang to guys. Kaya nag-enjoy yung mga kasama ko. Nag-enjoy sila. Ulan. I'm going inside the office. Hello, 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 hello. Oo, trabaho tayo guys kasi para sa uh, kinabukasan ng maraming Pilipino. Hi guys! Yeah, hey, I'm here now. So, kanina sabi ng kasama kong babae, Bernard, buksan mo yung bintana, umuulan. Tingnan mo, napakaganda. O, yun. Ganun sila excited pag umuulan. So, well, masaya din naman talaga. Masaya pa minsan-minsan pag nakaka-experience ng ulan. Anyway, gayon pa man, tuloy ang trabaho. By the way guys, alam mo ba ang Arabic ng trabaho? That is syukol. Yes, syukol. Tapos, ang Bisaya, kung di ka mo syukol, patay ka. Manghagit na ito. So, diri sa Saudi, pangkabuhayan, syukol, trabaho. Mapi syukol, mapi pulos. Kung may trabaho, may pulos. Diha sa Bisaya na, kung di ka mo syukol, pildi ka. Dili sa Saudi, kung di ka mo syukol, wa kay kwarta. Pero diha sa Bisaya, kung di ka mo syukol, pildi kang dako. anyway, di ba? So, dako yung diferensya, no? Syukol. The word syukol dire is work. And the word syukol da, pataya na na. Anyway, good morning everyone. Bye-bye.